Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bacteria and virus tested. Bilib Iray Eksperto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayas yung #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sa kintab na sahig. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano kaepektibo ang SED Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. At ng ulo. Masarap ng tulog ko, sir. Subukan nila at nang maranayan nila na ang SED Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SED Liniment Oil. Gawa ng SED Marketing. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kumpleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Tuwing umaga, makinig lamang sa Aksyon. Aksyon. Sa gitna ng aksyon, Naaresto ng mga ahente ng Philippine Immigration ng pedophiliang Japanese national. sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Karapatan ng sinuman na kumandidato sa anumang posisyon sa gobyerno. Aksyon ko ng malakas. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Binaliwala lamang ng mga militanteng mga congressmen ang kautusan ni Pangulong GMA sa EFPS. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Hataw! Humahataw ng mga issue at expose. Lahat na may malalaking kinalaman sa kapakanan ng ating mga maongmayan. Tinatalakay sa Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Hataw! Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo, Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong program host. Magandang mga Pilipinas, masyong umaga mga ka-aksyon na yung bang gamigat kada kayong amin, masantos, mga pitong budi ka sa kabasan. Sige namin, good morning sa imong tanan. Magandang umaga Pilipinas, masyong umaga mga ka-aksyon. Welcome na naman po muli sa ating programa ang Aksyon Radyo Hataw. Kasama na naman po ninyo mga Pilipinas sa ito at ang putik-putik kaaro. Aksyon na ikam sa depasyon. At syempre sa ating Master Control, nariyan po mga kaibigan po natin, Aksyon Kenneth Villanueva.
Tayo po ay tuloy-tuloy hanggang alas 12 ng tanghali mga kaibigan, mga ka-action po natin. Dito po yan sa ating programa Action Radyo Hataw. Ongoing ngayon mga ka-action ng impeachment. Laban pa rin dito kay VP Sara Duterte mga kaibigan, mga ka-action po natin. At nambabangil sa kangaranan ng Dararaya Action Kenneth. Wala rin nambabangil yung kangaranan niya. Ang lulataw din siya. Yung isa, Suniso Bilat. Sabi ng isa doon. Tapos yung isa ho mga kaibigan, mga ka-action po natin dito po sa ibang mga kwan ho mga kaibigan, ibang mga pangalan po mga ka-action iba-ibang pangalan ang lumilitaw kaya nakatutok tayo sa may impeachment ngayon dahil baka kung anong pangalan na naman ang lilitaw po dyan mamaya mga ka-action natin Alam mo kami ni Action Kenneth mga ka-action, nag-uusap-usap kami kahapon dito sa Himpilan bakit kung gagawa tayo ng mga pangalan din na ganyan halimbawa Chinese ka o Chinoy ka kunwari, pinanganak kang mataba. Ang pangalan mo, Bob Uy. Wow! Ano pa? Ano yan? Sa Muslim, mamaya, pasunod natin yan, Ito, hindi tayo stereotypical dito, Katuhan lang ho ito, mga ka-action. Ano pa, Etong si, may, ang tawag dito, pagka pinanganak sa brownout, din pinanganak siya, namatay yung kuryente. Ang pangalan, Andy Lim. Wow! Tapos pagka ikaw ay pinanganak na bulag, sorry kapangalan mo Kenneth C. Ayan Ito pa pagka niloko, ayan pinanganak siya, tapos yung mga magulang niya, niloko. Ano mong pangalan niya? Linoko. Oo. Chinese yan di ba? Baka yan yung lumalabas sa mga kwan ni VP Sara Duterte, di ba? Oo. Eto pa, pagka, alimbawa, siyam na sila magkakapatid, may lumabas na bago. Anong pangalan niya? Sampo. Di ba? Ano pa mga kaibigan, pagka yung nanay niya, nililigawan. Bagong nanay pa lang, nililigawan. Anong pangalan niya? Liligaw. Yung mga pangalan na lumalabas dyan sa impeachment na yan, mga kaibigan, inaabangan ko yung mga pangalan po na yan paano pagka pinanganak siya, sobrang liit yan. Diba yung mga underweight, may mga maliit, di ba? Ang pangalan niya, Kathy Ting. Ayan, di ba? Ayan, Chinese lang yan mga yan, mga kaibigan, mga ka-action po natin, Chinese pa lang po yan na sa mga possible, inaasahan kong lalabas po mga kaibigan, mga ka-action, sa trial ni Vice President Sara Duterte, pero matindi rito mga kaibigan, mga ka-action, pagka Muslim ang lumabas. Ayan Alam mo, iniisip ko mga kaibigan, mga ka-action po natin, paano kaya kapag Muslim, mga kaibigan natin ang Muslim ang nandyan, ginamit yung pangalan nila o gumawa ng peking pangalan, mga kaibigan, mga ka-action po natin, Ayan po kwan po yan marami nagtatanong po riyan, mga kaibigan, mga ka-action po natin halimbawa, eto ho mga kaibigan, may abogado pala, kunwari na may abogado pala dyan na na sangkot, attorney na sangkot, di ba? Ang pangalan niya, Abogado. Ano pa? Eto po mga kaibigan, mga ka-action po natin pagka eto ho ay mga nasa di ba? Ginagaya nila yung mga pangalan ng mga tao di ba? Halimbawa, nasa gobyerno ho mga kaibigan, mga ka-action tong mga to. Po mga kaibigan, mga ka-action po natin. Eto mga to ho ay alam mo naman na po mga kaibigan, mga ka-action natin, di ba? Sa sobrang dami ng ginagaya ho nilang mga pangalan po mga kaibigan, mga ka-action po natin, hindi mo na alam kung anong legit o hindi po mga kaibigan, mga ka-action natin, di ba? Eto, pagka attorney ho yan at pumirma doon sa confidential funds po mga kaibigan, mga ka-action po natin, anong lalabas dyan, Abogado. Oo, pagka abogado ho yan, mga kaibigan, mga ka-action po natin, di ba? Ay, nako, matindi ho mga kaibigan, mga ka-action natin, eto pa mga ka-action, paano po kapag yung nasa, yung sobrang yaman daw na tao, nasa Ministry of Finance daw mga kaibigan. Sabi niya rito, abonado. Ayan, ano pa, pagka PNP raw, Minister of Police dyan sa may Mindanao daw, pumirma daw sa confidential funds ni Sara Duterte. Anong pangalan niya? Abosado.
Ay, naapo, ha? O, pagka AFP naman po mga kaibigan, mga ka-action, syempre, lagi nagbabantay ang AFP sa mga terorista, mga rebelde, di ba? Ang pangalan niya, at pagka pumirma ng confidential funds, aburido. O, di ba? Ay, pagkarami-rami ho mga kaibigan, mga ka-action po natin, ha? Ay, nako. Eto matindi. Actually, ikaw, paano kapag doktor yung pumirma sa confidential funds ni BP Sara, tumanggap ng 200,000 kunwari? Anong pangalan ng doktor na yun? Taga Mindanao. E di, abularyo. Ayan po, ha? Kawigi-kawanan, mga pangalan ho, lumilitaw po riyan ngayon, mga kaibigan. Nasa impeachment nga po laban dito kay BP Sara Duterte, mga ka-action. Abangan natin mamaya ho yan, ha? Okay, ito naman po tayo sa ibang mga balita ho natin, mga talakayan po natin, mga ka-action. Tuloy-tuloy po tayo sa atin pong mga balita ho natin, mga kaibigan, mga ka-action. Na text lang ho kayo, ha? 0922-852-1161. I repeat, 0922-852-1161. At yung mga ka-action ho natin dyan, nakatutok po sa atin mo, mga kaibigan, mga ka-action, ha? Kabay, comment lang ho kayo dyan, ha? Ito po, mga kaibigan, na karagdagan nating balita ho, galing po sa ating karagdagang mga reports. Abay, eto nga hong ating additional, 14 anyo sa Dalagita, booking sa school shooting threat dyan sa may Cebu ho. Mga kaibigan, mga ka-action po natin, pambihira. Natukoy na ho ng pulisyang isang 14 anyos na babae na umuni na sa likuran ng online shooting threat laban sa isang high school dyan sa may San Remigio, lalawigan ng Cebu. Base po sa report, unang lumabas ng August 21 ang banta mula sa isang poster Facebook account na nagpost umano ng mga larawan ng baril at patalim at nagbantang mamaril umano sa paaralan. Dahil po rito, nagdagdag ng police visibility ang San Remigio Municipal Police Station sa paligid ho ng paaralan para matiyak ang seguridad ng mga estudyante, guro at school personnel habang iniimbestigahan ang insidente. Sa koordinasyon ng paaralan at iba pang ahensya, natukoy ng mga otoridad ang minor de edad at kalaunan na inilipat naman sa pangangalaga ng MSWDO. Isinailalim ang Dalagita sa counseling, social services at iba pang intervention kasama ang kanyang mga magulang o guardian at school authorities. Sa ilalim ho ng Juvenile Justice Welfare Act, ang batang edad 15 anyos pababa na sangkot sa isang umano'y paglabag sa batas ay exempt sa criminal liability, pero isa sa ilalim po ito sa mga intervention program. Inaatasan din ng batas ang mga otoridad na protektahan ang privacy at pagkakakilanlan ng naturang minor de edad. Inikayat naman ng pulisya ang publiko na huwag ikalat ang screenshots ng banta o anumang detalye na maaaring makakilala sa bata at magdulot ng dagdag na alarma. Pinayuhan din ng mga magulang at guardian na bantayan ang online activities ng kanilang mga anak at ipaalala sa kanila na huwag gumawa, magbahagi o magpalaganap ng anumang banta o mapanganib na content social media upang maiwasan ang pagkataranta ng mga ka-action ho natin. Imagine nyo po yan, mga kaibigan, ha? Ang mga nasikulan ho ngayon, noon na, dati mga bomb threat lang ho, mga kaibigan natin, di ba? Ngayon ho, mga kaibigan, mga ka-action, pambihira, ha? Shooting threats na ho, mga kaibigan, mga ka-action po natin, nakakalungkot ho, ha? Mga magulang, napakalaki ho ng role po ninyo, mga kaibigan, mga ka-action dyan sa bagay po na yan. Napakalaki po ng role ninyo, mga magulang, na bantayan, gabayan at tulungan yung mga anak po ninyo, mga kaibigan, mga ka-action ho natin, ha? At dito po sa bagay ho na ito, mga ka-action po natin, check ho kayo ng mabuti, mga nanay, mga tatay, ha? Bantayan ho ninyo ng mabuti ang mga anak ho ninyo dahil hindi ho biro yung mga nangyayari po riyan ngayon, ha? Hindi nyo po alam, mga kaibigan, kung hindi nyo binabantayan yung mga yan, kung ano-ano na pong expose po, mga kaibigan, na-expose yung mga anak po ninyo sa iba't ibang mga bagay po na iyan, ha? Kaya yung mga nanay, mga tatay ho natin, huwag nyo hong pababayaan yung mga anak ho ninyo na basta-basta lang po nagbabrowse po ng internet, mga ka-action, ha? Alam po ninyo, noong bata po ako, mga kaibigan, mga ka-action, ha? Noong high school, college ako, wala pa yung mga ganyan na mga smartphone ho, mga kaibigan. Ang gamit lang namin sa bahay, desktop computer, ha? Alam mo, sabi ko, ilagay na lang sa room ko yung desktop computer. Sabi nila, hindi, ha? Sabi nila, sa sala daw ilalagay yan. Alam nyo, nung una, ayaw ko, ha? Pero siyempre, nung eto na nga ho, mga kaibigan, nung tumanda na ako, na-realize ko, tama sila. Dapat nasa sala talaga yung internet, yung computer po, mga kaibigan, para makita ho ng lahat. At ma-realize nila, mga kaibigan, na
O, gabi na. Ba't open pa yan? Pupuntahan ka na lang doon sa computer, di ba? Sa sala, di ba? Kesa yan ay nasa kwarto mo, mga kaibigan, mga ka-action. Oy, problemang malaki ho yan, ha? Kaya yung mga ka-action po natin, mga kaibigan, mga ka-action, ha? Mga nanay, mga tatay, bantayan nyo ho na mabuti yung mga anak po ninyo. Samantala naman, mga ka-action po natin, di ba? Alam po ba ninyo, mga kaibigan, mga ka-action, meron yung mga trending ngayon na AI-generated na ikaw ay pulis, di ba? Maraming nakikigaya ho dyan ngayon. Nagpaalaala po ang PNP sa publiko na malinaw ho na tukuyin kung AI-generated o digitally altered na mga larawan nagpapakita ng mga taong nakasuot ng police uniform, lalo na kung maaari sila magpagkamalang tunay ho ng mga pulis. Ayon po sa PNP Chief na si Police Chief General Jose Melencio Nartates Jr., hindi raw layunin ang paalaala na pigilan ng paggamit ng AI, pero maiwasan daw ang maling impresyon at posibleng panlinlang sa publiko ho, mga kaibigan, mga ka-aksyon, ha? Kasi alam nyo naman na, mga kaibigan, kapag police uniform ang gamit po sa isang AI-generated image, dapat malinaw na hindi ito tunay na police personnel, di ba? Simple lang yung punto ho niyan, mga kaibigan, ano? You should enjoy the technology, pero do it responsibly ho, mga kaibigan, mga ka-action. Sinabi rin ho ng PNP na habang nagiging mas realistic nga po ito, mga AI-generated photos and videos, ano, mahalaga po na may malinaw po na disclosure para hindi mapagkamalang totoong miyembro ho ng pulisya ang isang sibilyan na nasa larawan po, mga kaibigan, ha? Nagbabala rin po, mga kaibigan, mga ka-action ng PNP na hindi yung may kinalaman sa unauthorized po na paggamit nitong PNP uniform or insignia kabilang po sa ilang mga AI-generated content, ano, na inilalabas po online. Ito po pwede po magkaroon po ng tinatawag na legal na implikasyon. Depende po yan, ano, sa paraan ho ng paggawa, presentasyon at paggamit po, mga kaibigan ho natin. Alam po ninyo, sa ilalim ho ng batas, mga ka-action, ano, sa Article 179 ng Revised Penal Code, pwedeng managot po ang sinawang publiko at hindi wastong gumamit po ng uniforme o insignia ng isang tanggapan o grupo na hindi naman niya kinabibilangan. Ibig sabihin, kung ikaw hindi naman pulis pero gumagamit ka ng insignia ng PNP, nagsusot ka ng uniform ng PNP, bukod pa yan sa magpapanggap na member ka ng PNP, mga kaibigan, kahit yung pagsuot lang, ano, bawal po yan sa batas, mga kaibigan, ha? Kapag yung krimen po na yan, ginawa po sa pamamagitan ng Information and Communications Technology or online, ano, pwede rin po pumasok yan na may dagdag kang kaso dyan, Section 6 po ng Cybercrime Prevention Act, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Ayan, napaalaala po sa lahat, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Dapat po ay malinaw po tayo dyan sa bagay ho na iyan. Ito naman po, mga kaibigan, ang karagdagan nating balita, posible umanong umabot sa pinakamataas na antas sa August 31. Next week po, mga ka-action, ang kasalukuyang pagdami ho ng kaso ng leptospirosis ayon po sa pamunuan ng San Lazaro Hospital. Ayon po kay San Lazaro Hospital Medical Center Chief Dr. David Suplico sa isang interview na ibinatay daw ang pagtataya sa incubation period ng leptospirosis na maaaring umabot umano ng hanggang 30 days. Alam po ninyo, mga kaibigan, ano, dyan sa San Lazaro Hospital lamang, ano, umabot na sa 135 ang naka-admit na leptospirosis cases po dyan. Mas mataas po sa 131 na naitala last year po, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Ang NKTI po, mga kaibigan, punong-puno na rin ho. Hindi na po tumatanggap ng pasyente ho, mga kaibigan, ng leptospirosis. Diyan sa hospital po na yan, mga kaibigan, 6 na ho ang namatay dahil po sa leptospirosis magmula pa ho noong August 10. Ayon po sa DOH, mga kaibigan, nasa buong bansa ho, ano, ang naitala na hong kaso ng leptospirosis, 4,285 individuals po, mga kaibigan. Mas mababa po ito kaysa sa last year, ano? Kasi last year, nasa mahigit 6,000 po yung mga yan, pero alarming pa rin ho yan, mga kaibigan, mga ka-action ho natin. Kaya paalaala po sa ating mga ka-action na bantayan nyo ho yan ng mabuti, mga kaibigan, mga ka-action ho natin. Anyway, eto na ho, mga ka-action, na maagang pumasok si Tita Claire Castro, mga kaibigan. Papasokin natin ang press conference ganun sa palasyo ng Malacanang, mga kaibigan ho natin. Eto ho, ang latest po ng mga balita. Ladies and gentlemen, the Palace Press Officer, Undersecretary Claire Castro. Magandang araw, Malacanang Press Corps. Tuloy-tuloy na solusyon kontra baha sa Central Luzon.
Personal na nag-inspeksyon kahapon si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga binahang lugar sa lalawigan ng Pampanga at Bulacan. Binisita rin ng Pangulo ang ilang mga residente sa evacuation centers sa Pampanga, sa Bacolor Mini Convention Center at Integrated School Evacuation Center. Pagkatapos nito, pinangunahan ng Pangulo ang situation briefing sa Pampanga Provincial Capital kung saan personal niyang ipinaabot sa iba't ibang LGU ang immediate, medium, term at long-term solutions kontra baha. Isa sa nakikitang immediate solution ay ang agarang pag-repair sa mga nasirang mga infrastruktura na makakatulong sa pagresolba sa baha na siya namang sasabayan ng declogging, desilting at dredging operations. Patuloy din ang pag-monitor sa mga ito upang masiguro ang tibay at bisa ng mga proyekto. Pinag-aaralan na rin ng pamahalaan ang pagtatayo ng 5 dam sa Sabo River sa Nueva Ecija bilang isa sa mga long-term solutions kontra baha. Ang isa pang tinitignan, lunas, ay ang pagtatayo ng isang 100-kilometer dike na inaasang aabot hanggang Pilar, Bataan na siya namang makakatulong na resolbahin ang pagbaha dulot ng tubig galing sa Manila Bay. Satisfied naman ang Pangulo sa naging pagtugon ng pamahalaan nitong sa kasagsagan ng sama ng panahon sa Central Luzon. Bago matapos ang situation briefing, namahagi si Pangulong Marcos Jr. ng aabot sa 220 million special financial assistance mula sa Office of the President na gagamitin upang tugunan na ang pangangailangan ng mga binahang residente. Nakatanggap ng tig 30 million pesos ang lokal na pamahalaan ng Pampanga, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Tarlac at Zambales. Samantala ay tig 15 million pesos ang ipinamahagi sa mga bayan ng Kalumpit at Hagonoy, Bulacan, habang 10 million pesos naman sa lalawigan ng Aurora. Sa kanyang panayam, matapos ang situation briefing, binigyan diin ng Pangulo ang tuloy-tuloy na pagsisikap ng pamahalaan upang mabawasan ang epekto ng malakas na pag-ulan sa Pilipinas. Nakapag-desisyon tayo tungkol sa mga immediate measures na kailangan gawin in the immediate term, in the medium term, and in the long term. Marami pa tayong mga iba't ibang mga gagawin. Isang long-term plan ay gumawa ng dike na kalsada mula sa malayo yung aming tinitingnan hanggang Pilar sa Bataan. This is the long-term plan sa kasalukuyan na pinag-aaralan ngayon natin. I'm satisfied that yung immediate needs ng tao, yung kanilang pagkain, yung kanilang shelter, yung kanilang healthcare na dala ng pamahalaan ng national government ay nandyan lahat. Hindi naman tayo nauubusan ng gamit, hindi naman tayo nauubusan ng tulong. At patuloy yan hanggat nangangailangan yung tao, binibigyan natin sila lahat ng mga kanilang pangangailangan. So we will continue to monitor, we will continue to do everything that we can so that we will mitigate the effects of this very strong rain and the flooding that follows it. Punong-puno ang schedule ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong araw upang masigurong mabibigyan ng sapat na serbisyo ang mamamayang Pilipino. Kaninang umaga, personal na nag-inspeksyon si Pangulong Marcos Jr. sa e-mobility readiness through the Department of Science and Technology Program sa Caloocan City. Binisita ng Pangulo ang MD Juan Enterprises Incorporated na isang all-Filipino automotive parts manufacturer na gumagawa ng jeep body, tubes, kits at body parts, automotive accessories at marami pang iba. Ang MD1 na beneficiary ng Small Enterprise Technology Upgrading Program 4.0 o Setup 4 ng DOST ay sumusuporta sa jeepney modernization efforts ng pamahalaan. Pagkatapos ito, personal na nasaksihan ng Pangulo sa Taguig City ang lagdaan ng kasunduan sa pagitan ng St. Luke's Medical Center at ng PhilHealth. Layunin nitong mas palawakin pa ang access sa mga Pilipino, ang dekalidad at abot-kayang serbisyong pangkalusugan, lalo na para sa mga pamilyang hirap sa gastusin. Sa ilalim ng kasunduan, mas lalo pang palalakasin ang co-payment policy at isusulong ang universal healthcare sa bansa sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Marcos Jr. Makatutulong din ito upang mas maraming kwalipikadong PhilHealth members
ang makakakuha ng kinakailangang gamot nang hindi labis na nakakabigat sa gastusin. Sa kanyang mensahe, hinihikayat din ng Pangulo ang iba pang ospital sa bansa na suportahan ang PhilHealth at ang no co-payment policy para siguruhing walang Pilipino ang mapagkakaitan ng gamutan dahil lang sa kakulangan sa pera. Mamayang hapon naman ay nakatakdang mag-courtesy call si Ms. Gwyneth Dorado kay Pangulo Marcos Jr. matapos ang kanyang tagumpay sa South Korea na nagdala ng karangalan sa Pilipinas. Hinirang na second place si Ms. Dorado sa Sing Again 4 television singing competition sa South Korea. Matapos ang courtesy call ay inaasahan ding pangunahan ng Pangulo ang muling pagbubukas ng Coconut Palace sa Pasay City. Muling makikita ang kagandahan ng arkitekturang Pilipino na ipinamalas sa Coconut Palace na itinayo noong 1978 sa panahon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. at dating First Lady Imelda Marcos. Ipinaayos ito muli ni First Lady Liza Marcos upang maiwasan ang pag-deteriorate at mawala ng halaga nito. Alagaan natin ang yamang iniwan sa atin noong pang dekada 70. This administration remains committed to making quality healthcare accessible and affordable to more Filipinos. PhilHealth is a key part of that commitment. For a patient, this can mean less time worrying about whether treatment is within reach, more time focusing on getting better. For a family, it can mean relief from the fear that one medical emergency can consume their savings. Together, let us ensure that no Filipino is denied the care that they need only because of financial hardship. At maaari na po akong tumanggap na inyong mga katanungan. Unang tanong po, Alvin Baltasar, Radyo Pilipinas. Yusek, good afternoon po. Yusek, will the President order an independent investigation regarding doon sa confrontation between PNP, HPG, tsaka ng taga Bureau of Customs? Tiwala po ang Pangulo sa dalawang ahensya, sa PNP at sa BOC, na kaya po nilang imbestigahan na maayos at ng makatarungan ang nangyari sa pagitan ng dalawang ahensya. Sa ngayon po ay nagsagawa na po ng paunang pag-iimbestiga ang PNP at ang mga involved di umano na HPG personnel ay kasalukuyan po na-relieve at patuloy pa rin po ang pag-iimbestiga. Hindi po hahayaan ang dalawang ahensya na sa kanilang parehong panig ay magkaroon ng mga hindi kanais-nais na mga personnel. So kung mayroon man silang pagkakasala at mayroon pang aabuso na naganap at nagawa, dapat lamang po nila itong panagutan. Pero Yusek, may binigay pambaliwanag ang halimbawa ang PNP, HPG, particularly yung HPG National Capital Region sa Palacio, sa kung bakit sila nandun sa area since HPG National Capital Region nga eh. Pagkatapos, sa Bulacan nangyari yung sinasabi naman ng BOC na meron silang destruction ng mga smuggled cigarettes. Nakausap po natin mismo si General Natates at yan po ang isa sa kanilang tinitignan dahil kung meron mang pang-aabuso nga po di umano, kung meron man, ay kinakailangan silang managot. So hindi po hahayaan na ang mga tao na involved, kung meron man silang kasalanan, ay hindi mananagot. So kailangan silang managot, kung dapat na matanggal sa posisyon, ay dapat gawin. Next question po, Ivy Reyes, Bilyonaryo. USEC DOE said the removal of system loss charges will require 7 billion pesos in total and that they're looking at sourcing the fund from our national fund or mangungutang daw po. Do we have enough to shoulder this removal or mangungutang po tayo talaga? Actually, nakausap po natin mismo si Secretary Sharon at inalam natin kung ano tong kanyang magiging proposal. Sa ngayon ay pinag-aaralan din po pati po ng DBM at ayon po kay Secretary Sharon, maaari po itong grant, maaaring loan o maaaring government spending. Sa ngayon po ay wala pang kategoryang masasabi kung paano ito mapopondohan pero doon po ang papunta ng programang ito. Next question po, Kenneth Pasyente, PTV4. Hi Yusek, good afternoon po.
Yusek, sa ngayon nasa full bed capacity na po ang NKTI dahil po sa surge ng leptospirosis. Ano po yung direktiba ng Malacanang sa DOH para tugunan po ito? Alam naman po natin, ang isa sa pinakamahalaga na tinututukan po ng Pangulo ay ang kalusugan. Kaya po alam din po ng Secretary Mercado ng DOH kung ano ang dapat na gawin para mas mabilis na matugunan ang mga pangangailangan ng ating mga kababayan, lalo na doon sa mga nagsasuffer ng leptospirosis. So nagkaroon po ng ang PGH na statement na sila po ay tutulong kung kinakapos po talaga ng espasyo or bed capacity ang NKTI, nandiyan po ang PGH. At kung may mga pasyente na hindi naman nagsasuffer ng leptospirosis, maaari naman silang lumipat sa PGH. So, makikipagtulungan po ang PGH sa NKTI. Next question po, Harley Valbuena, IBC 13. Hi, Yusek. Yusek, President Marcos Jr. ordered to boost support for the middle class. Will there be any new programs under this aside from the proposed expansion of income tax exemption and the other existing programs? Kanina po ay tumaas muli ang presyo ng langis, so baka po pwede na makonsider na isama na sa fuel subsidy yung private motorists. Sa ngayon po, nakita po natin at nadinig natin kung ano po ang mga programa na nais na ipatupad ng Pangulo. So, iisa-isahin muna po ito dahil ito po ay sa ngayon po ay ongoing ang pag-aaral at pati yung pagsasagawa ng batas patungkol dito para maibsan ang mga kababayan natin sa mabigat na dalahin patungkol sa mga buwis. At sa ngayon po ay hindi pa napag-uusapan yung sinasabi yung fuel subsidy para sa mga pribado na motorista. Hindi po pa siya napag-uusapan sa ngayon. Next question po, Tristan Nodalo, Newswatch Plus. Good afternoon, Yusek. Yusek, gusto ko muna pupuntahan yung naging testimonya ni Gina Acosta, yung former Special Disbursing Officer ni Vice President Sara Duterte. During the impeachment trial, nagkaroon po ng exchange si Acosta and si Senator Judge Amy Marcos kung saan po sinabi niya or she clarified whether Vice President Sara Duterte personally handled or took any of the confidential funds na dinisburse niya or katabi niya daw ba si Vice President Duterte habang ginagawa niya yung mga report or dokumento regarding this funds. But sabi po ni Acosta, she never saw the Vice President take or keep any of the money. Siguro po, in this kind of exchange, how does the palace view ito pong line of questioning ni Senator Amy? Karapatan naman niya po magtanong bilang judge, pero makikita niya po kung saan papunta yung kanyang tanong. Unang-una ay nais niyang malusot ang Vice Presidente sa mga akusasyon tungkol sa paggasta ng confidential funds. Dahil sa mga tanong niya, ipinapakita niya na ito'y hindi nahawakan physically yung pera at hindi daw kasama sa paggawa ng mga dokumento. Pero tandaan po natin, mismo ang witness ay umamin na ang nag-utos na ibigay ang confidential fund, buo, yung 125 million, ay utos ng Vice Presidente sa kanyang security officer na si Colonel Lachica pagdating sa OVP. So, ang ibig sabihin nito, ang may command, ang may control, ay walang iba, kundi si VP Sara. So, hindi kailangang makita ng SDO personally kung nahawakan physically yung pera. Di naman kailangan hawakan ng pera para magastos. Pwedeng iutos lamang ito. At muli, makikita dito ang control, ang command ay nanggagaling sa Vice Presidente at yun mismo ang inamin ni SDO or rather ex-SDO ng OVP na si Gina Acosta. Hindi siya nagpatumpik-tumpik na aminin na ang lahat ng nag-utos nito ay walang iba kundi si Vice Presidente. So para po sa palasyo, na-establish talaga yung accountability ni Vice President Duterte pagdating dito sa paggasta ng confidential funds. And I just want to go to this particular answer ni Acosta na naging paulit-ulit recurring during the trial. Yung nag-rely siya kay Colonel Lachica, siya pong nag-implement sa ground at wala siyang kinalaman doon. And all the information, according to Lachica, ay confidential kaya hindi niya na-relay kay Acosta. Is there a need to further investigate Lachica's role in the
implementation of confidential funds. Kasi sabi naman po ng AFP today ay hindi na po sila, tinigil nila yung investigation sa AFP part pero pinapaubaya na nila sa ombudsman itong kay La Chica. Okay, nararapat din naman na ito ay maimbestigahan ng ombudsman. Ang ibig lang sabihin nito ay hindi naman disumuko ang AFP, pero mas maganda na yung neutral na ahensya ang siya mag-imbestiga para malaman kung mayroon bang kasalanan, pakikipagsabwatan para magastos itong confidential funds. At ang sabi niya ay, again yung kay Acosta, sinabi niya. Sabi niya po, nag-rely lang. Paulit-ulit. Paulit-ulit na nag-rely kay Colonel La Chica. Dito ay makikita ng sambayan ng Pilipino kung paano naging dikahon ang sagot ng witness. Paulit-ulit, kahit sa ang daling tanong, doon pa rin at doon at iikot ang sagot niya. So, yun lang ang kailangan niya sagutin. The rest, pag hindi niya na alam, sasabihin niya hindi niya naiintindihan or hindi niya alam. Pero lumalabas pa rin ang totoo dahil itinuro niya pa rin si VP Sara at saka si Colonel La Chica. So, makikita dito na ang kinuhang SDO, since at the time na mayor, di umano, si Vice Presidente, lumalabas na since then, yung SDO niya ay hindi marunong mag-liquidate. Mukhang since then, at the time na yung mayor siya, na marami naman natanggap na confidential fund, ay hindi nagli-liquidate ng naaayon sa rules. So, yun yung nakita nating pattern, yun yung isa sa mga na-reveal dito. So, paano magkakaroon ng magandang liderato kung ang mga pondong ito, sa ganito pa lang na halaga, ay mahihirapan na silang i-account. Tandaan natin, this is a public funds, and this confidential fund is part of public funds. So, kapag hindi ito na i-account ng mabuti, at hindi naman ito sa ngayon na papasinungalingan ng Vice Presidente na siya talaga ang nakakuha ng pera upang gamitin sa kanyang pagpoprotekta, pansariling pagpoprotekta, at siya ang nakapirma sa liquidation report. So kapag hindi na si ayos mabuti at nawawala ang mga dokumento, ang ibig sabihin niyan, may prima facie evidence na ito ay nagamit ng personal. On another topic lang po, Yusek, may panukala rin po, or sabi po ng CICC, Cybercrime Investigation and Coordinating Center, that they are considering proposals to ban Facebook following, or yung Meta, following po yung deadly violence sa Zamboanga, sa Ateneo de Zamboanga. Ano po ang posisyon ng palasyo sa ganitong panukala, pagbaba ng isang social media platform? Kung kinakailangan po, at ito po ang napag-aralan, kasi marami po talagang, hindi lamang po sa nagiging marahas yung nakikita natin, sa ibang klase ng social platform at sa social media, kailangan din pong pag-aralan kung ito ba'y nakakabuti sa paglaganap ng mga fake news sa ating bansa. Kung hindi magkakaroon ng accountability ang anumang social media platform, at para nababaliwala ang ating mga hiling para maproteksyonan ang ating mga kababayan laban sa karahasan, laban sa fake news, kung mabagal ang pagtugon, magandang pag-isipan at pag-aralan kung dapat silang manatili na parte ng ating sistema. Follow-up lang po. So, open po ang Palace on this proposal. Pero paano naman po yung magsasabi na this could curtail free speech or freedom of expression? Iba naman po kasi yung fake news. Iba naman po kasi yung ikaw ay naglalahad lamang ng iyong opinion, kritiko ka, hindi po yan pinagbabawalan. Wala pong pinagbabawalang kritiko. Lalong-lalo na sa panahon ngayon ni Pangulong Marcos Jr. Ang hindi lamang po natin matatanggap at lalong-lalo nang hindi matatanggap ng Pangulo ay ang paglaganap ng fake news. Kasi pag fake news po ang umiral sa atin at ngayon tayo ay nabubuhay sa fake news, paano na po ang magiging kinabukasan ng ating mga kabataan at kinabukasan mismo ng ating bansa kung puro fake news tayo mabubuhay? Next question po, Ivy Reyes, Billionaire. Ma'am, quick follow-up lang po. So, Malacanang supports the idea of banning Facebook? Sa lahat maaaring gaming apps, lahat ng pwedeng masabing makakasira sa ating mga kabataan at sa bansa natin,
open po ang Pangulo na matanggal ang lahat ng yan. Okay po. Ma'am, quick follow-up on the impeachment lang po. So from your responses na tinuturo ni Acosta si VP Sara, is Malacanang saying that these admissions are enough to convict the Vice President for this article? Depende po iyan sa magiging desisyon ng mga judges. Lagi naman nila sinasabi na ito ay politika. At mukhang hindi sila pupunta sa ebidensya. Pero ang mga kababayan natin, mas marami ang gusto na ebidensya ang gamitin kaysa sa issue ng politika. Kasi kapag ebidensya ang ginamit natin, mas matutugunan natin unang-una ang due process, justice, at kung ano ang nararapat at magiging benepisyo nito sa ating bansa at sa taong bayan. Yusek from Rafi Ayeng of Daily Tribune po. Nananawagan po ang mga seaman na hindi nakakakuha ng kanilang seaman's book at iba pang dokumento matapos mahak ang system ng Marina. Tanong po nila kailan daw po ito maiisaayos at ano po yung latest update from Marina at may mga na-compromise daw po bang data ng mga seaman sa nangyaring hacking? Sa ngayon po ay nakikipagtulungan ng DICT sa Marina dahil totoo pong nangyari po ito. At nais po nilang mapabilis ang pagtugon dahil marami po tayong maaapektuhan ng mga seafarers. So sa ngayon po ay ibabato ko mismo ang pinakadetalye sa DICT kay Secretary Henry Aguda. Huling magtatanong po, Maricel Halili, TV5. Good afternoon, Yusek. Yusek, may we just have an update about the request of US to extradite Pastor Apollo Quiboloy? Meron na po bang ano na po yung naging resulta ng meeting? Sa ngayon, ang DOJ ay kasalukuyan pa pong binubusisi, inaaral, ina-assess ang bulto-bultong dokumento na naipasa sa kanila. At hindi pa po sila halos tapos dahil sa napakaraming dapat pag-aralan. Ang isa sa pag-aaralan po nila ay kung yung identity mismo ng nire-request for extradition ay mismo si Pastor Quiboloy. Pangalawa, kung meron double criminality, kung ang mga kaso na kanyang kakaharapin sa US ay maituturing din na kaso na ating pinipinalize dito sa ating bansa. So, hintayin po natin kung ito ay kung kailan matatapos, pero alam nila na ito ay agaran na dapat magkaroon ng desisyon. So, medyo makapal lang daw po at bulto ang mga dokumentong kanilang binabasa sa ngayon. Follow-up daw po si... May follow-up si? Okay. Additional question po. Ivan Mayrina, Jim. Ma'am, regarding the impeachment, day 18 na ho ng trial ngayon. Baka may na-share na ang Pangulo on his thoughts about the ongoing trial. Kahapon, nagkita kami. Nakita nyo, nasa Pampanga tayo. Pero wala siya nabanggit tungkol sa impeachment. To reiterate Ivy's question, do you think the prosecution has done enough to merit conviction? Sa ngayon po? At least on this particular article. Okay, ayon sa palasyo, in a way, yes. Pagdating sa pagturo kay Vice Presidente, kay Colonel Chica, na sila ang nag-control ng pondo para sa confidential funds. Pinakahuling tanong po, Jervis Manahan, ABS-CBN. Hello po, Yusek. Kanina po nagpa-press con si Bulacan Governor Daniel Fernando saying na he doesn't know of 41 billion pesos worth of flood control projects in the province because the DPWH has not coordinated yung mga projects po niya sa provincial government. Ano po yung masasabi po ninyo dito? Well, hindi po natin siya ma-judge kung ano po ang maaari niyang alam at hindi niya alam. Dahil kahit naman po yung Pangulo nung siya ay nagkaroon ng inspection, ay doon lamang din niya nakita at nadinig mula doon sa isang barangay official na yung mga proyekto ng DPWH, lalong-lalo na sa panahon ni dating Pangulong Duterte at umabot sa panahon niya, ay hindi po nagre-report sa LGU. So wala pong turnover sa LGU na mga proyekto ng DPWH. So kumbaga, at the time nagsimula ito, maybe build, up to the time na nadiskubre ng Pangulo, ay medyo hayahay ang buhay ng build, at ang mga
taong nananamantala ng pondo ng bayan. Kung hindi pa nagkaroon ng inspeksyon, ang Pangulo ay hindi makikita itong mga pagkukulang na ito at mga pang-aabuso na ito. So most probably, since hindi naman nagre-report ang DPWH sa local government, at yan po ngayon ay binago na po ng Pangulo, ayaw niya po ng ganyan. Kailangan meron pong say at meron pong turnover na magaganap from DPWH to the local government para ma-check bago ito mabayaran ng buo. So, hindi po natin matatawaran at ma-judge si Governor Daniel Fernando. Dahil malamang ay hindi talaga ito na ibibigay sa kanya ang mga detalye. Dahil nga, parang at that time, medyo ang DPWH ay kung ano lang ang sabihin ng mga panahon na yon ay hindi na pagbabawalan. So, at yun naman din ang ayaw ng Pangulo na mangyari. Muli. Yun ang pinakahuling tanong, Yusek. Back to you po. Maraming salamat. Abot kayang rental housing sa UPLB, unti-unti nang naisa sa katuparan sa ilalim ng Expanded 4PH program ni Pangulong Marcos Jr. Alinsunod sa mithiin ng Pangulo na ilapit sa bawat Pilipino ang serbisyo ng gobyerno. Kahapon, August 24, ay sinimula na ang concrete pouring sa itinatayong rental housing units para sa mga constituents ng UP Los Baños. Pinangunahan ni SUD or DSUD Secretary Jose Ramon Aliling ang nasabing kaganapan kasama sina Senior Undersecretary Eduardo Robles Jr., UP President Angelo Jimenez at UPLB Chancellor Dr. Jose Camacho Jr. Nitong Marso lamang ginanap ang groundbreaking ceremony ng proyekto. Ilang buwan lang ang nakalipas ay full blast na ang construction nito. Ang nasabing proyekto ay may inisyal na 320 housing units para sa low-income employees and students ng UPLB at mga informal family settlers sa palibot ng universidad. Ang mabilis na progreso ng proyekto ay katibayan ng nagpapatuloy na kampanya ng pamahalaan upang maghatid na maayos at may dignidad na pabahay sa mga mamamayan. Bago tayo magtapos, tiwala ng investor sa Pilipinas at sa pamumuno ni Pangulong Marcos Jr. nananatiling mataas ayon kay Executive Secretary Ralph Recto. Ito'y matapos makamit ng Pilipinas ang back-to-back credit rating affirmations mula sa dalawang nangungunang financial institutions sa mundo. Nitong August 21 lang ay binigyan ng rating and Investment Information Incorporated ng A investment grade rating ang Pilipinas. Sinundan naman ito kahapon, August 24, ng Moody's Corporation sa kanilang pagkumpirma sa Baa2 investment grade rating ng bansa. Ayon sa kalihim, 2 boto ito ng kumpiyansa sa Pilipinas. Makakatulong ang mataas na investment grade rating na gawing mas affordable at cost-effective ang paghiram or rather ng paghiram ng pondo. Para sa gobyerno, nangangahulugan ito ng mas mababang financing cost na siya namang makakatulong sa pagpapagawa ng mas maraming classroom, hospital, mga kalsada at ibang proyekto na direktang mapapakinabangan ng sambayanang Pilipino. Sumabay naman ang magandang balita sa pagbaba ng poverty incidence sa bansa. Ayon sa datos ng PSA, mula 15.5% noong 2023 ay naging 9.7% na lamang ang poverty incidence rate noong 2025. Nangangahulugan lamang ito na aabot sa 6.5 million na mga Pilipino ang nakakaahon mula sa kahirapan. Naninindigan naman si Executive Secretary Recto na patuloy na pangangalagaan ng pamahalaan ang mga tagumpay na ito. Sa tulong ng pagpaparami ng mga investment na may dalang trabaho, pagtaas ng sweldo, pagpapababa ng gastusin at pagprotekta sa vulnerable families mula sa economic shocks.
Okay, mga ka-action, yan po yung impeachment laban nga dito kay, yung press conference ko ng palasyo ho ng Malacanang, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Ano? Sa ngayon, ay titinanda rin ho natin ng karagdagan po rito, mga kaibigan, mga ka-action, regarding nga po dito sa may impeachment dito kay Vice President Sara Duterte. Mukhang umiinit po yung mga nangyayari ho dyan ngayon na aksyon na Kenneth. Ano? So sikapin natin, panoorin natin impeachment po, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Ito ho ang impeachment with the Senate po, mga kaibigan, mga ka-action po natin. And finance matters dumadaan sa'yo. That's correct po, Your Honor. Also, you said that you were the head of HR in Davao, the LGU. That's correct po, Your Honor. Correct. In this regard, I'm sure you would know, what is the employment status of Colonel Lachica in the office of the Vice President? Colonel Lachica po is the group commander of the VP-SPG, and he is not an employee of the OVP, but he has an order coming from the AFP designating him as the group commander for the Vice Presidential Security and Protection Group. Therefore, designation. There You're is saying he is not employed. He does not have any employment status in the office of the Vice President. Yes po, Your Honor. That's all I wanted to know, Mr. President. Thank you. Point well taken, Senator Judge Soto. Next to interject is Senator Erwin Tulfo. You may proceed, sir. You have 2 minutes. Thank you, Mr. Presiding Officer. Ginoong Testigo, nabasa niyo po ba na mabuti at naintindihan ang nilalaman ng Joint Memorandum Circular, sir? Good morning, sir. Yes, Your Honor, I was able to read it, and based on my understanding, I was able to understand the contents of the JMC. Nung kayo po ay pinadalahan na ng Notice of Disallowance ng COA, nabasa niyo rin po ba kung bakit kayo po pinadalahan ng Notice of Disallowance? Kailangan niyo pong sagutin yung kanilang AOM. Yes po, for the 2022 and 2023. 2022. So naintindihan po ninyo na sinasabi doon ng COA na while confidential funds allow for the payment of rewards to civilian information, yung COA po has ruled that this cannot be structured as broad distribution of medicines, food, grocery packs, or household goods. And that kung ito po ay reward, dapat po specific targeted financial payouts lamang po at hindi po pwedeng ibili ng mga gamot o ng mga upuan bilang reward. Naintindihan niyo po ba yun? Sir, based on my understanding, sir, that is the initial observation coming from the COA, and we were able to provide comment on that on our replies. Tama. Pero alam niyo po ba ng Office of the Vice President is a civilian office? Ibig sabihin, hindi po sila military, therefore, hindi po sila maaaring mag-possess ng formal national security or law enforcement mandate. Sabi po ng COA guidelines, sir, again, specifically, the operational intelligence gathering is the domain of military, police, and specialized enforcement bodies. Hindi po kasama ang VP PSPG po roon. Did you know that? Sir, based on my understanding, sir, sa pagkakaintindi ko po sa JMC is that the confidential funds is allowed for civilian agencies, sir, and in coordination with the different law enforcing agencies. Yun po yung pagkakaintindi ko Yun po ang pagkakaintindi ho ninyo. Pero iba po yung sinasabi po ng COA sa inyo. Kaya po kayo may notice of disallowance. Kaya po sinasabi ng COA at ini-issue po sa inyo formal notice of disallowance na 73.3 million ng OVP December 2022 confidential spending. Yung po ang dahilan na major reason for this allowance was the 24.93 million pesos spent on medicines and 34.857 million spent on various goods were improperly categorized under the guise of intelligence rewards. Alam niyo po ba yun? Kaya pinadalhan po kayo ng COA, sir.
Sir, based on what I can recall po, sir, on the notice of disallowance that was sent to our office, what they required, sir, was that the submission of an intelligence report to support the payment of those rewards. So yun po yung pagkakaintindi ko regarding sa letter. So nakita po ninyo na may problem, sir. May problem. Kaya kayo pinagpapaliwanag. There is an issue po, sir, that we needed There's to an comply. issue. Okay. Panghuli na lamang, Mr. Presiding Officer, one last question. So, sino po You may mga proceed. nag-invento at saan galing yung mga alias po na yun? Is that Colonel La Chica o sa grupo ninyo, sila Chippy McDonald, sila Pusa, Aso, etc. May sila Pagong. Who invented those? Sir, I do not know, sir. Number one, sir, I cannot answer, sir, if invented, sir. But as to the AR, sir, I cannot provide information, sir, because I do not have any participation in the implementation of the confidential activities. Thank you, Mr. Witness. Presiding Officer, thank you, sir. Thank you very much, Senator Judge Erwin Tulfo. Senator Judge Pangilinan is recognized. You have 2 minutes, sir. You may proceed when you're ready. Maraming salamat. Magandang umaga, Ginoong Ortonio. Good morning, sir. Yes. Pwede nyo bang ipaliwanag yung naging proseso, no? Dahil base sa testimonya ni Acosta, ni Ginang Acosta at sa inyo, yung testimonya nyo. From December 2022 to September 2023, a total of 122 million pesos in cash was distributed to perhaps hundreds of informants after doing surveillance work, was given rewards, and they purchased medicines. Tama po? Based on the information that was shared to me by the security officer, That's sir. correct. Yun yung nangyari. Based on the information, sir. Bakit gamot? Would you know? Sir, I would not know, sir, but although based on the information that was shared to me by the security officer, those were parang yun po yung representation or yun daw po yung inilapit ng mga informants or agents that they needed at the time. Bilang reward. Yes, as a Pero form pera of- ang binigay, sabi ninyo, no? Yes, sir. Pero Based- hindi nyo alam kung talagang gamot ang binili. I would Dahil- have no idea, sir, on the implementation, sir. Dahil walang resibo. Acknowledgement receipt meron. Acknowledgement receipt, sir. You were head of the BAC, no? Bids and Awards. Bids and Awards. So Committee, familiar ka, pagka regular purchases, dapat may bidding ang medicines. Correct, sir. Di ba? Yes, sir. So, kung yun ang pinaliwanag sa'yo, sa loob ng 9 na buwan, hindi mo ba tinanong o hindi mo ba sinita na dapat pagka medicines, dapat bidding? Kasi ako ang head ng Bids and Awards. Alam ko yan eh. Sir, I was only made aware of the concern regarding the medicines and food supplies, sir, when the AOM, when we received the AOM, which was around October of 2023, sir. So that was parang almost 9 months after the 2022 na implementation for the confidential funds. Okay. So, hindi mo alam kung bakit gamot, no? Sinabi lang sa'yo, no? Pero bilang in charge ng financial services, yun na nga, hindi mo rin talaga alam kung yung 122 million ay gamot ang binili. For that purpose, sir, I would have no personal Yes. knowledge, sir. At sa usapin naman nung supplies, sabi, purchase of supplies. Anong supplies yun? Would you know? I do not know of, I'm not familiar, sir, kung ano po yung mga supplies na So ni-request. hindi mo rin po, sir. alam na yung 112 million pesos worth of goods. Anong goods yun? Again, sir, I would have no personal knowledge, sir, on the specifics of the supplies, sir. You know, you have 2 master's degrees. You're a graduate of Ateneo. Would you consider this usual? As far as sa pagkaka... I mean, now that you know, di ba sabi nga nila, hindsight, 2020,
vision is always 2020 in hindsight. So ganitong para sa surveillance, binigyan ng gamot na 122 million, yung mga informant, sila na lang daw ang bibili ng gamot. Is this usual? In terms of using government funds? And you being a BAC head? Based on my understanding po, sir, at saka sa pagkakaintindi ko po, sir, it went through the the process that is allowable by law. So it's usual for you. It's usual. That's just my question. Do you find this usual? And you say yes or no. So you find this process na medicines ang binibigay bilang reward sa mga informant, pero hindi medicines, pera, sila bibili ng medicines, 122 million in a period of 9 months. For you, that's usual. Kung sa pagkakaintindi ko po, sir, and based po sa understanding ko po sa JMC, sir, I would say so, sir. Okay. No further questions at this time, sir. Thank you. With the permission of the next in line is Senator Judge Tulfo, but with your permission, Honorable Tulfo, thereafter, Senator Villanueva, the Senate President, Senator Ontiveros, Senator Lacson. The 10 minutes of Attorney May is up. Attorney May, can you now proceed with your redirect? Again, without prejudice, to Attorney Christine asking for a similar time for her recross. Should she require it? Good morning. Attorney, you may proceed when you're ready. Good morning, Mr. Antonio. Good morning, ma'am. Okay. Kanina, on cross-examination, sinabi mo na sa pagkakaalam mo, hindi required na i-attach ang PFP sa request for confidential funds. Tama ba? Yes po. Okay. Now, may we confront you with Section 3.24 of the Joint Circular 2015-01. Can you kindly read it for may the approach record? and show the witness the JC 2015-01, the relevant provision thereof. Can you kindly read for the record what 3.24 of the Joint Circular states? 3.24 Physical and Financial Plan refers to the plan approved by the head of office in the case of NGAs and LGUs and by the board of directors in the case of GOCCs supporting the request for funds for CE and IE containing the estimated amount per project, activity, and program. Nabasa niyo po ba yan bago kayo sumagot kanina? Familiar po kayo sa provision na yan? I have to be honest, ma'am, na I cannot remember this one, ma'am. Okay. Ngayon, hindi rin ikaw ang nagpadala or nag-prepare ng October 22, 2022 letter. Tama ba? Sorry, ma'am. Hindi rin ikaw ang nagpadala ng August 22, 2022 letter. Tama ba? It is through our Yes. usual na routing process, ma'am. And also, sabi mo kahapon, it was the decision of the Vice President to request the confidential funds. Tama ba? Yes, as the head of agency, ma'am, I would understand that she has the authority to request for the said funds, ma'am. And siya rin yung nag-sign off dun sa August 22, 2022 letter. Tama ba? Yes, ma'am. Siya yung pumirma. Tama ba? Yes, ma'am. Okay. So hindi mo hindi mo alam kung paano ininterpret ng Vice Presidente yung provision na iyong binasa. Tama ba? You cannot say with certainty how the Vice President interpreted that provision. Before you answer, Mr. Antonio, yes, Attorney Christine? Witness is incompetent to read the state of mind of the Vice President. That's Your Honor. precisely the point, Your Honor. That's precisely what I'm asking the witness to confirm, that he cannot say with certainty the frame of mind of the Vice President if she was also thinking that the PFP is not required for the request. Applying the rules equally, if he knows, witness may answer. Thank you, Your Honor. Again, ma'am, for the question ulit, ma'am. So hindi mo rin masasabi, you cannot say with certainty
na ganyan din ang interpretasyon ng Vice Presidente dun sa provision na binasa mo nang ipinadala ang sulat to the DBM dated August 22, 2022. Tama ba? I cannot, ma'am. But you are sure, you can confirm that the Vice President is a lawyer. Tama ba? Yes, ma'am. She is a lawyer. Sinabi mo rin kanina na yung confidential funds, to your knowledge, hindi lang to ginastos sa regular programs ng good governance. Tama ba? Ma'am, what I meant, ma'am, is that Sorry, Mr. Tony, let me just clarify. Sinabi mo kanina na to your knowledge, yung confidential funds were not spent on the regular programs under the good governance program. Tama ba? that's correct, ma'am. Yan din yung sinabi mo para sa socio-economic delivery programs. Ang sabi mo, yung confidential funds hindi ginamit sa regular programs ng socio-economic delivery programs ng OVP. Tama ba? That's correct, ma'am. Pero you will confirm na yung sa PFP, hindi naka-indicate na the confidential funds will be used not for the regular programs of the good governance program of the OVP. Tama ba? Walang qualification dun sa PFP. Tama ba? Ang nakalagay lang doon, good governance program. Yes, ma'am. Based on the document that I saw, ma'am, it only indicated the program titles. Okay. Tama. So, hindi naka-indicate doon na gagamitin ang confidential funds para sa programa other than the regular programs under the good governance program. Tama ba? Yes, ma'am. The same is true for the 2023 PFP. Ang nakalagay lamang doon, socio-economic delivery. Walang qualification. Tama ba? Based on the document that was Yes. presented, ma'am. Hindi rin sinabi na the confidential funds for 2023 ay gagamitin for programs other than the regular programs of the socio-economic delivery programs of the OVP. Tama ba? Sorry, ma'am. Can you repeat the question, ma'am? Hindi To be rin clear. sinabi sa PFP for 2023 the confidential funds of the OVP will be used for programs other than the regular programs under the socio-economic delivery program of the OVP. Based on the Yes. document, ma'am, it does not specifically indicate. Okay. And you would confirm that the seeming confusion would have been avoided had the Office of the Vice President only indicated the specific programs under both the good governance programs and the socio-economic delivery programs in the PFP. Tama ba? Objection. What is the ground? Speculative, Your Honor. Your Honor, again, the question does not be... The witness is smart enough. Mr. Antonio, you may answer if you know. Can you repeat the question, ma'am? The confusion would have been avoided or would have been averted. Maiiwasan sana ito kung yung OVP nilagay doon sa dalawang PFP for 2022 and 2023 yung specific each and every program that will be funded by the confidential funds for Objection. both years. Tama ba? Objection, Your Honor. What's the I ruled objection, upon Your Attorney Honor. Christine? The witness did not say there was a confusion, Your Honor. That was misleading. I didn't say, Your Honor, that this witness mentioned But her question says, so the confusion should have been avoided, Your Honor. The question is misleading. Because, Your Honor, there was an inconsistency, Your Honor. Earlier, She is interpreting and making conclusions out of the answer of the witness, Your Honor. Attorney May, kindly reform. Yes, the witness did not say that he was confused. Okay. Reform, you can get to the same point. Throw another way. Okay. So, Mr. Ortonio, kung nilagay yung each and every program that will be funded, stinate doon sa dalawang PFP, yung particular programs na paggagamitan ng confidential funds, wala sanang question kung saan ito ginamit. Tama ba? Objection, Your Honor. Same objection, Your Honor. Actually misleading kasi wala sanang questions. He did not say that there were questions on Then the I will confidential. drop the sana, Your Honor. Mr. Ortonio, if I may, counsels, Mr. Ortonio, bakit hindi nilagay doon sa PAP
yung particular ng good governance at socio-economic program na hindi ito bahagi dun sa original o regular na budget ng OVP? Sa Sir, pagkakaalam mo. thank you, Your Honor. On the question, sir, on kung bakit hindi nilagay, sir, I would have no personal knowledge, sir, on why, since the document was prepared by our Special Disbursing Officer. Sa paggawa ng sagot sa OEM, sa palagay mo ba kung nilagay niya yon, hindi na masasama sa OEM, sa AOM yon? Based on my understanding, sir, it could have helped, sir, to clarify. Okay. Your witness, counsel? Okay. Mr. Ortonio, yesterday and today, paulit-ulit mong sinasabi na wala kang participation sa disbursement and implementation of the confidential funds. Tama ba? Yes, ma'am. So hindi mo rin alam kung talagang saan ginamit yung confidential funds, kung anong programa dinisburse ito. Tama ba? Objection. Objection, Your Honor. What is the ground? Not Attorney covered by Cristina? the cross. Let's give her sufficient leeway, counsel. This is one of the questions in the minds of the senator judges. Just to clarify, you may answer it, Mr. Antonio. No, I would not have any personal knowledge. So hindi mo rin alam, based on your personal knowledge, na yung confidential funds ay hindi ginastos sa regular programs under the Good Governance Program. Tama ba? Kasi wala kang sabi mo, wala kang participation, wala kang personal knowledge kung saan dinisburse yung confidential funds. Tama ba? Based on my understanding, ma'am. Wala ka ring personal knowledge kung paano inimplement ang confidential funds. Tama ba? Yes, ma'am. So hindi mo rin masasabi based on your personal knowledge na yung confidential funds ay ginastos sa mga programa other than the so-called regular programs of the Good Governance Program. Objection, Your Honor. What is the ground, Christine? Misleading, Your Honor. The witness did not say that the confidential funds were spent on the good governance programs of the OVP. That was not the point, Attorney Christine. Witness may answer. If the presiding officer may, Mr. Antonio, kung wala kang personal na kaalaman kung paano ginastos yung confidential fund, edi wala ka ring personal na kaalaman kung ginastos sa regular na programa ng OVP yung confidential fund. I do not have any personal knowledge, sir, on how the confidential funds was implemented, At all. sir. Kung saan napunta yon, wala kang alam. No, sir. Kung napunta man sa tama o mali, madumi o malinis, wala kang alam. I would have no personal knowledge, sir. Okay. Your Earlier, witness, counsel. tinanong ka din, bakit nag-change yung program, the PPAs, for the 2023 PFP? When I say PPAs, I'm referring to the projects, plans, and activities. Tinanong ka kanina kung bakit yung programs, plans, and activities under the 2023 PPA naging socio-economic delivery program na dati under the 2022 PFP, ito ay good governance program. Tama ba? Yes, ma'am. The Yes. way I understand the Wait. question, ma'am. Wait lang. Ito yung tanong, Mr. Ortonio. Ang sabi mo kanina, nag-change ng PPA sa 2023 PFP para makover ang mas marami pang programa. Tama ba? Ma'am, I'll clarify, ma'am. Wait, I Mr. Ortonio, please just answer my question with a yes or no. answered, ma'am. Your Honor. Let the witness answer, Attorney May. Thank you. I answered the question earlier, ma'am, in the context of why there was a change from good governance to socio-economic delivery in the context of what is reflected in the GAA. So that's how I answered it, ma'am. Okay. Pero you will confirm na wala ka ring participation dun sa pag-identify, sa pag-prepare ng PFP. Meron ka bang participation? For the PFP, ma'am, no. Kanina tinanong ka rin tungkol sa petition for review na final ng OVP sa COA. Tama ba? Yes, ma'am.
And you will confirm that this petition for review was denied by the COA. Tama ba? And yes, ma'am, and Yes. subject for motion for reconsideration. Ibig sabihin, nang dininay ito ng COA, yung COA, it stood pat with its earlier decision, with its earlier findings. Tama ba? Your Honor, If he knows, counsel. Yes, ma'am, but then again, subject for the filing of motion for reconsideration. Sinabi mo din kanina na wala kang participation sa drafting ng liquidation. Wala kang participation sa drafting ng request. Wala kang participation sa drafting ng liquidation documents. Wala kang participation sa disbursement. Wala kang participation sa recording. Kasi ang may gawa nito ay si Ginang Acosta, di ba? Yes, ma'am, Naalala mo that's yun. correct. You will confirm na ikaw, ang Chief of Staff, at ang Vice President, ang 3 top officers ng OVP. Tama ba? As Assistant Chief of Staff, ma'am. Yes. So, kayong tatlo, kayo yung top 3 officers ng OVP. Assistant Chief of Staff, and the Vice President herself. Tama ba? Yes, ma'am. Okay. Sinabi mo na wala kang alam tungkol dun sa mga bagay na yon. At sinasabi rin ng Chief of Staff na wala rin siyang alam tungkol sa mga bagay na ito. So, tama bang sabihin na among Your the Honor, three of please. you, si Vice President lang ang nakakaalam? Let her finish the question. Witness will not answer the question until the objection is ruled upon by the chair. Finish your question, Attorney May. Done, Your Honor. Attorney Christine, what's your objection? Misleading, Your Honor, and vague. First of all, the Chief of Staff has not yet testified with regard to the confidential funds. Well, Attorney Christine, the court took judicial notice of the proceedings in the House of Representatives where the Chief of Staff, Attorney Lopez, testified, and I went through the TSN, and such statements were made along those lines by the Chief of Staff of the Vice President. Witness may answer. Ma'am, can I be clarified with the question? Can you repeat the question, please? Okay. Kanina, sinabi mo na ang top 3 officers ng OVP ay ikaw, as Assistant Chief of Staff, ang Chief of Staff, at ang Vice President herself. Tama ba? Yes, ma'am. Ngayon, sinabi mo na wala kang alam tungkol sa drafting ng liquidation reports. Tama ba? Wala ka ring alam sa disbursement ng confidential funds. Wala ka ring alam tungkol sa recording relative to the confidential funds. Tama ba? Yes, ma'am. Ito rin yung naging posisyon ng Chief of Staff. Wala rin siyang alam tungkol sa mga bagay na to. Ngayon, tama bang sabihin na dahil kayong tatlo, ang top 3 na officers or officials ng Office of the Vice President, si Vice President lamang ang may alam tungkol dito sa mga bagay na to? Objection. What's the ground, Christine? Speculative, Your Honor. If you know, Your Honor, again, Your Honor, we don't want to belabor this point, Your Honor, but Defense Counsel keeps bringing us back to this point, Your Honor. The question does not become speculative simply because it's couched in a what if question, Your Honor. And besides, Your Honor, this honorable court has already ruled and has already directed the witness to Your Honor, to answer, Your Honor. The counsel would want the witness to speculate on the state of mind of the Vice President. No, Your Honor. Let me answer it in 2 points, Your Honor. Please, counsel, briefly. Yes. It's not speculative, Your Honor, because there was already an admission that they are the top 3 officials of the OVP. Now, the answer would be based on that admission, so it's not speculative. The question would only be speculative. It's completely conjectural, Your Honor. And second, Your Honor, the only reason I repeated the answer because the witness himself requested me to repeat, but prior to me repeating the question, the Honorable Presiding Officer has already made a ruling. Your Honor, we will be squandering away time if every time I would repeat a question, the Defense Counsel would
all of a sudden invoke another ground for objection. We're about to break for lunch, so let's end it on a good note. Yes, but Finally, Attorney Christine. I will revise my objection, Your Honor. Incompetent. Allow me, counsels. Base sa testimonya mo, Ginoong Tonyo, wala kang alam sa paggastos, pag-liquidate, pag-disburse ng confidential fund. Tama? Yes, that's correct, Your Honor. Sabi ni Gina Acosta, wala rin siyang alam. Tama? Alam mo ba yan? Na wala rin siyang alam sa paggastos ng confidential fund at kung paano ito niliquidate. Would you know that? Based on what I have read Na in testimonya news, niya? Yes, sir. Base sa pagkakaalam mo, alam ba ng Vice President kung paano ito ginastos? The way I understand it, sir, as the head of agency, I would understand that she knows the implementation, sir. Yes. So si Colonel Lachica, alam din siyempre. Yes, sir. As the security officer, I would So assume, sa loob ng opisina ng OVP, si VP Sara, as head of agency, lang ang nakakaalam. Ikaw bilang Assistant Chief of Staff, yung Chief of Staff mismo, walang alam. At si Colonel Lachica, na ayon sa katanungan ni Senator Judge Soto kanina lang, na hindi naman bahagi ng opisina ng OVP. Yes, Your Honor. Okay. That would be all for redirect, Your Honor. Do you have a short recross, Attorney Christine, or a long one? Do we pause for lunch, or do you want to finish your cross before lunch? We don't have to call lunch at 12 o'clock. We can do it at 12:12. After lunch, Your Honor. You prefer after lunch? Thank you. Yes, Your Honor. Then, since it's only 11:57, we have time for one more, Senator Judge. If you want to avail of it, yes, I see Senator Judge Tulfo, the next one to interject, raising his hand. The sequence would be Senator Judge Rafi Tulfo, Senator Judge Villanueva, the Senate President, Senator Judge Ontiveros, Senator Judge Lacson, Senator Judge Padilla, and I just saw Senator Judge Bam. So we have time for one or two more, Senator Judge. Inyong napakinggan, nagbabagang